Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkagising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo na pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo.
Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Hello! Magandang araw po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. At this is the day that the Lord has made. Hayan! Magandang araw po sa ating mga nanonood sa ating live ngayon sa ating Facebook page. At syempre, dahil special day ngayon, makakasama natin ang ating heartthrob ng chicken farming. Wala nang iba pa. Ayan nakakaway. Yan, good afternoon po sa lahat ng mga nakikinig. Oo, marami talaga mga nagtatanong. Si Manok Tambayan ba? Kamukha ni, sino ito? Si Romnick Sarmiento. Ano ito, sir? Si Romnick Sarmiento ba ito? Romnick Paminta, ma'am. Si Romnick Paminta pala ito. Sabi din nila, sir, kamukha mo raw si Jason Abalos. Jason na palo siguro, ma'am. Ay, Jason si Jason Anyway, welcome po sa lahat ng ating mga viewers kayo sa ating Facebook Live. Ganun din po sa mga nakikinig. Tayo din po sir napapakinggan din tayo sa ating mga Kings Radio stations. Unahin natin dyan sa may Visayas area, ang 90.7 Kings Radio, Lambunaw, Iloilo. At dyan sa may Shaton, Negros Oriental, ang 102.7 at ganun din dyan sa may Himalala Negros Oriental ang 88.7 at dito naman sa San Francisco City, Agusan del Sur ang ating 99.5 Kings Radio at dito sa Davao de Oro ang ating 93.5 Kings Radio. At saka nga pala meron tayong mga panauhin dito sa ating set at mula po sila sa Notre Dame of Tacorong College. Okay? Oo. Hindi ko lang sila mapakita pero dito. Ano ko na lang kuya, pakita na lang natin si Sir dito. Dito sila. Ay, nahihiya sila. Dito si Sir. Hi, Hi Sir. po. Ayan. Hi. Dito, Sir. Ayan, Live si Sir. Ano pangalan mo, Sir? Benji Tahong po, Benjita. Ano ka sa school ngayon, Sir? Sa school? faculty. Faculty po siya. Sir, wag ka mahiya. Dito ka kasi maliit lang screen natin, Sir. So, si Sir Benji po ay mula sa Notre Dame of Tacorong College. Faculty at the same time, moderator ng Vantage View. Vantage View Publication. Ay, salamat Kuya Bill at napalaki yung screen natin. Nandito kayo ngayon, Sir, sa ating office para sa... Para po sa publication ng aming portfolio, literary portfolio po. Ay, ayan, literary port. So, ano kayo, binisita niyo, tiningnan niyo kung ano yung mga materials na gagamitin, lahat ng nagbigay kayo ng mga materials. At kami po ay nagpapasalamat kay Ate Betty sa opportunity na binigay po sa amin para matingnan po yung kanilang mga gamit na mayroon po sila dito. Ay, ayan. So, yung nagpiprint po ng inyong material sir is yung cam printing services. Yes po. Ay, oo. So, sa lahat dyan ng mga naghahanap ng mga printing services, contact nyo lang po sa Facebook page yung cam printing services. Andun po lahat yung mga kakailanganin nyo when it comes to yearbook, portfolio, mga ano pa yun, Ma'am Betty? Mga magazine. So, lahat. Ang dami. Pwede. Sir, salamat, sir. Okay, Salamat, po. sir. Thank you. Opo. So, ayan si Sir Benji. Meron na tayong kaunting mga commercial mula sa Notre Dame of Tacorong College. Ay, ano lang ba, sir? Malapit lang ba ang Tacorong sa inyo? Ay, Jensan? Jensen, ma'am, mga 2 hours ata, ma'am. Tacorong po, Tacorong. Tacorong. Tacorong Sultan Kudarat. Tacorong Sultan Kudarat. From Jensan kasi ito yung ano natin, sir, yung kasama ko ngayon sa AgriSenso, yung ating vlogger. Pero from Tacorong kayo. Oh, ayan. Thank you, Sir Benji. Thank you. So, ayan, mga ilang hours, sir, from Jensan to Tacorong? Mga ano ata, ma'am, mga 1.5? Ay, oo. Sinagot na ni Sir Benji. wala na pala ma'am. Oo, Hindi na kayo. siguro ako padagan, ma'am. Thank you. Opo. Siguro may sariling card kasi sila Sir Benji kaya madali lang. Madali lang. Ayan, so yun po yung mga guests natin yun sila Sir Rian mula sa Tacorong Sultan Kudarat. Oo. Notre Dame, ma'am.
Notre Dame, oo. Meron kasi silang inasikaso dito ng mga materials for their portfolio sa ating camp printing services. So, ayan, napabisita sila sa ating set ngayon. O, ayan, o. So, sir, kumusta? Kumusta pa naman dyan sa Jansan? Okay, ma'am. Mainit kasi yung panahon ngayon. So, Oo. walang halos problema yung ating mga alaga. Oo, parang nakiblend ka rin sa saya at ganda ng panahon dyan sa General Santos City kasi naka-neon green ka ngayon, sir. Parang ang ano mo, like Nangitong ko, ma'am. Oo, Nangitong samot. parang Negro na, ma'am. neg parang dumilim yung ano mo, sir. Kasi umaagaw ng atensyon yung pagka-neon green mo. So, but I like the color of that, mga neon green, mga greens are very refreshing, di ba? So, very refreshing. Parang ang saya-saya ng araw mo ngayon sa pamamagitan ng iyong suot ngayon na t-shirt. Tama, ma'am. Tama. Correct. So, ayan, kumusta ang ating mga manok dyan, sir? Ano, ma'am? Mabuting, ma'am. Walang mga sakit. Halos. Halos. Maganda talaga yung pag maganda yung panahon gaya po na mainit ay talagang happy po tayo yung mga breeders po gaya po natin ay talagang happy po talaga. So, Mahirap kasi Oo, sige, Yes, sir, ma'am. go ahead. Mahirap kasi magkasakit yung manok, ma'am, pag mainit. So kumbaga ano sila mas productive pa. Correct. Pinaghahandaan mo na ba yung ano, sir, yung init ng panahon, lalong-lalo na parating na yung Kwaresma. I think nasa Kwaresma na tayo, nasa ano na tayo, season, Lenten season na, 'di ba? Pag every time na Kwaresma, Lenten season ay mainit talaga yung panahon. Napaka-tirik ng init ng araw. So, ready na ba yung iyong manokan dyan, sir? Sa Ready mainit na, sa ma'am. panahon. Kumplito talaga lahat dito. Dapat palaging may tubig yung ating mga alaga, hindi maubusan. Para hindi Correct. mag-heat stroke. Correct. O, ayan. So anyway, before mag-start ang ating Manok Tambayan, no, i-encourage ko kayong lahat sa mga nakikinig sa ating Kings Radio, kung saan man kayo ngayon nakikinig. Pwede po kayong magtanong ha, if ever meron po kayong tanong later on sa topic na i-discuss sa atin ni Manok Tambayan or anything ha, sa pagmamanukan na kahit out of the topic, as long as kaya din, of course, I'm sure kaya din niyang masagot ni Manok Tambayan based sa kanyang mga experiences, di ba? Almost 3 years or I think magpo 4 years na si Sir Rian sa pagmamanok. So I'm sure marami na yan siyang mga experiences na pwede nating i-apply din sa ating pagmamanok. Lalong-lalo na dyan sa mga nakikinig sa atin sa may Cebu Province, sa may Negros Oriental, ganoon din dito sa may Agusan o dito sa Davao de Oro at Davao del Norte, sa mga nakikinig sa ating Kings Radio, hinihikayat ko po kayong magtanong para po ay sa ganun, makatulong rin kami kung kayo po ay nagmamanok dyan. Meron tayong hotline, I think bago na ang ating hotline ngayon, pwede po kayong mag-text ha, sa ating text hotline. Yan po ay 0966-844-0130. Oh, memories ko yun. 0968-844-0130. Again, 0966-844-0130. If ever wala po kayong tanong at gusto nyo lamang pong magpa-greet or magpa-shoutout sa ating Manok Tambayan, why not? Okay, ito si Clara Tita na yung kasama ngayon. Pwede naman. Ay, ma-greet natin yan kung meron kayong mga birthdays at anniversaries na sinaselebrate for now. Okay? So, ayan, wag na siguro nating masyadong patagalin padala. I'm sure, ready na ang ating Manok Tambayan sa kanyang topic for today. And for today's video, ang topic po ng ating Manok Tambayan ay ano ba ang mga dapat tandaan sa pag-aalaga ng inahing manok? Oo. Meron ba tayong dapat i-consider? O, diba? Sa mga nagmamanok dyan, makinig po kayo sa topic na i-discuss sa atin ni Manok Tambayan. Go ahead, Sir Rian! Yan, mga katambayan, sa mga nakikinig, maraming salamat po at willing po tayong tumanggap po ng mga katanungan niyo po mamaya. At ayun nga, topic po natin ay about po sa ating mga inahin. Sa ating mainahin po, ang masaya po kumbaga, sa panahon po na tag-init, yan po yung ating mga inahin po na talagang napaka-productive, napakasaya po nila, palagi pong nangingitlog. At lagi po natin tatandaan kung halimbawa naman po na yung ating panahon po ay maulan,
nahirapan kasi yung ating mga alagang manok po dyan na mangitlog, makapag-produce po ng mga eggs. So, yung aking ginagawa ko po dito, para po mapagpatuloy yung kanilang pangingitlog ay palagi po talaga tayo mayroong vitamins po na pinahalo sa kanilang pagkain o di kaya sa kanilang painumin. So yung ating gamit po na palagi po nating ginagamit po dito ay yung King's Vita Plus. Hinahalo ko po yan sa ating feeds. Sa isang sako ko po na feeds po dito, meron po talaga akong nilalaan po dyan na King's Vita Plus. Isang pack po, yan po yung aking hinahalo o di kaya 2 pack po ng King's Vita Plus. At sa pag-prepare naman po ng ating mga inahin po o bago natin ipasok po sa breeding pen, lagi po nating tatandaan na dapat makondisyon po natin yung ating tandang, yung ating inahin, gagawing inahin. Dapat kumbaga, ipurga po natin yan. So sa mga nagmamanok po, importante o ginagawa po talaga nila na magpurga po sa mga inahin para sa ganun po, kung may mga bakterya man, bulati sa kanang tiyan, ay talagang patay po at kung hindi man natin makita yung ipot na kumbaga bulati sa kanyang ipot, ibig sabihin natunaw po yan. Yung gamit naman po natin dyan, yung ating worms to go po. So lahat po talaga ng mga breeders, pag nag-start po mag-breeding, yan po yung ginagawa, magpurga. Sa atin naman pong mga tandang, importante din po na pag nag-prepare po tayo, nag-breeding po tayo sa ating mga inahin, dapat yung ating tandang ay katumbas po niyan ay nasa 5 to 6 po na inahin para sigurado po yung ating kumbaga similya na may pupudyos sa ating mga inahin ay talagang quality at may laman po talaga. So yung atin po dito, ganun po yung aking mga alaga po dito. Kung ilan po yung inahin, 5, katumbas po niyan ay 1. So, napaka-importante po sa pag-alaga po ng manok na alagaan po talaga natin yung ating mga inahin po kasi sila po yung nagpupudyos ng mga itlog, ng mga sisiw po sa atin. Kung quality yung ating napupudyos na itlog, sigurado din po quality din po yung ating may pupudyos po ng mga sisiw. So wag po natin baratin kasi pag binaret po natin yung ating mga alaga, talaga pong babaratin din po tayo ng ating mga inahin. So yung sa akin po talaga, kumpleto po yan ng vitamins, antibacterial, may pangkondisyon po talaga yan palagi para sa ganon, hindi po basta-basta magkakasakit. So naging routine ko na po yan. Yan na po yung aking naging kalakaran po dito. Kumbaga, araw-araw po na ginagawa sa ating mga alaga, lalo na po sa tag-ulan. Kung halimbawa naman po tag-ulan, sa ating mga inahin po, palagi po yan may nilalagay po na Panamox 40 po pang antibacteria po nila, bacteria flushing. Dapat sa ating mga inahin, maganda din po yung kanilang paitlugan. Kumbaga, meron po talaga yung basahan para sa ganun ay hindi po basta-basta masisira yung itlog. At sa mga itlog naman po na nakukolekta po natin, dapat, ano tayo dito sa ating manukan, nagkukolekta tayo ng itlog alas 10 po ng aga at saka sa hapon naman po alas 5 sa hapon. 2 beses po tayong nagkukolekta po ng mga itlog at nilalagay po natin sa room temp, huwag po natin hayaan na mainitan o matamaan po ng araw para sa ganun yung ma-preserve o natin yung kanilang similya. So yung sa atin naman sa paglo-load po ng mga itlog ay nasa 1 week po yung aking pinakamatagal. So sa inahin po talaga, diyan po nagbabase yung ating kita po talaga. Kaya yung sa akin dito, inalagaan ko po talaga. Kahit yung ating mga inahin po, umaabot na po yan ng ilang taon, 2 taon, 3 taon, basta maganda yung ating pakain, feeds, vitamins, patuloy pa rin po yan nangingitlog. At lalo na po yung ating mga inahin po ay naka-range, sigurado po happy po yan sila. So pag yung tao po happy o yung manok happy, sigurado productive po yan. So, sa mga kaibigan natin dyan, ready na po tayong tanggap po ng mga katanungan po about po sa pag-alaga ng inahin po natin. Oo, ayan sa mga nakikinig sa ating Kings Radio, pwede po kayo mag-text sa ating text hotline na 0966 844-0130. 0966-844-0130. Okay? So, ayan. Sir, ako muna magtanong. Sige po, ma'am. Ano ba ang kaibahan, sir, ng performance ng inahing manok kung siya ay naka-free range kumpara sa nasa kulungan lang talaga siya, sir? Yung sa atin kasi, ma'am, sa mga poultry kasi, yung mga breeders po, yung mga
o mga inahin, naka-battery cage po kasi yan, ma'am. So kumbaga napo-force po silang mangitlog talaga araw-araw at hindi po silang kagalaw. So parang kumbaga kung kulong ka naman ng ganun, yung performance mo ay talagang hindi po magtatagal. Sa mga poultry po, gaya po ng mga naka-battery cage na mga inahin, nasa 2 years lang po yung pinakamatagal. Pero pag naka-range po kasi yung ating mga alaga, nakakakain, nakaka-exercise, nakakalakad-lakad, nakaka-scratch po ng mga damo-damo. So mas kumbaga happy po sila, mas productive po sila. So ganun po ang manok, magtatagal po talaga yung kanilang production po. Minsan umabot pa po yan ng mga 4 years. So, yung sa mga kaibigan din po natin na puntahan po ng mga manukan na naka-range lang yung kanilang inahin, ay talagang ma'am, proven po talaga na nangingitlog kahit 4 years pa, halos araw-araw nangingitlog. Ayan. So, when it comes sa performance, sa production ng kanilang itlog, kung nakakulong lamang yung inyong mga inahin, aabot lamang siya sa tansya natin na 2 years lang yung magiging productivity nila. Unlike doon sa mga naka-free range, posibleng aabot pa siya ng 4 years yung productivity nila. Meaning, yung pangingitlog nila. So, ganun pala, no? Mas maganda pala talaga yung naka-free range. Para nakagala sila, like yung sa binanggit mo. Yes po, ma'am. Mas happy po sila, ma'am. Kumbaga, sa nakakulong kasi nakakaawa din po kung halimbawa na yung ating mga inahin po ay kunti lang po yung space. Mas bugbog po sila sa ma'am, tandang. So, parang nasasaktan din po sila, lalo na po pag nakikita na po natin yung kanilang yung likod po nila na naubos na po yung balahibo. Ibig sabihin po ay parang kailangan na din po natin na pagpahingahin at saka kung maaari ilipat na po natin, kunin na po natin yung mga tandang sa kulungan. So, kaysa mga naka-range, kung ayaw nila magpakasta ay po yan sila ma'am, magtakbo, hindi na sila magpapahuli sa mga lalaki. Sila magpapahuli. Yes, Tatago ma'am. na yan sila, sir. Tatago na ba? Tatago na yan sila. Maglipad yan sila, kumbaga, mag-akyat sa taas na hindi sila maabutan po ng mga lalaki. Iiwas, kumbaga. Iiwas na. Oo. Iiwas na, Ayan. kumbaga. Okay. So, meron tayong tanong po, sir. Parang may nagtanong na sa ating Facebook page. Parang weak yung signal ko sa hindi ko siya mabasa. Mula kay Junmar. Junmar ba ito, kuya? Junmar Leonor, ma'am. Junmar Leonor. Sir, pwede mong sir, para Sige. masagot mo na lang din, sir. Yung tanong niya po ay, sir, totoo po ba na yung umaabot ng 1 kilo ang crossbreed heritage isang buwan? Daig pala ang broiler. So, totoo po yan, na-try ko na po yan na yung mga heritage crosses po ay mabilis lumaki kumpara po sa mga pure heritage. So, yan yung aking napansin po talaga kasi halos naman po ng aking mga alaga po dito ay crosses heritage at once yung ating sisiyo pag pinakain po natin ng pure feeds po talaga, 40 to 50 days, umaabot po talaga yan ng 1 kilo ng ang timbang niya kung yung gamit po natin ay yung gamit din po ng broiler feeds o yung essential feeds na gamit po natin. Na-try ko po yan. Pero kung sa mga lang po, yung mga commercial feeds lang po na binibili po natin sa Agribit Store, yung mga yung isang buwan ay hindi po umabot. Pero pag yung broiler feeds talaga yung pakain natin, posible po talaga na umabot ng 1 kilo yung sisiyo sa isang buwan. 1 kilo? Yes po, ma'am. Posible po yun, ma'am. Pag essential feeds yung pakain po natin. Pero yung mga commercial feeds lang po na galing po sa Agribit Store ay iba din kasi yung kanilang kumbaga timpla sa feeds. Mas lower yung kanyang protein kumpara po sa mga broiler feeds po. Sir, ano ba yung essential feeds na binanggit mo, sir? Ano yun siya, sir? Yan yung feeds, ma'am, na ginagamit po sa sa broiler farm. O yun yung pinapakain nila. Yan yung feeds na talagang lalaki agad yung mga manok mo o processed man o pure heritage. Mas mataas kasi yung protein kumpara po sa mga nabibili po natin sa tindahan.
O hindi mo din yan mabibili Mm. kasi ano yan eh, kumbaga sa poultry mo lang yung pwedeng bilhin. Yan yung mga tira-tira na feeds na binibenta po sa online na binibili din po natin. Kaya yan yung ginagamit po natin sa ating mga alaga. Posible po siyang umabot ng 1 kilo. Mas mahal ba, sir, si essential kaysa kay commercial? Mas mura siya ma'am kasi tira-tira na lang eh. Kumbaga, Mm. ano siya eh, kumbaga, hindi na pwedeng gamitin kaya ibenta na lang po nila mura. Pero pag ikaw, broiler, owner ka, ikaw owner ng farm, nasa ano yan eh, nasa 2,000 ata yung presyo po niyan pag bibilhin niyo po yan sa isang kumpanya. 2,000 per kilo? Per sako ma'am. Per sako, akala ko per kilo. Pero pag nabili mo po yan sa mga poultry farm na masobra, pwede mo yung mabili ng 1,000 o 1,200, mga ganun. Ayan. So, ayan So, thank you. I hope, Junmar, if ever meron kang follow-up question, ha, pwede kang mag-follow-up question. Babasahin natin yan, ha? And for the meantime, wait lang. Junmar, if ever okay na sa'yo, salamat. But if ever meron ka pang mga questions, willing talaga kaming masagot ang iyong mga tanong, ha? Para mag-guide ka talaga sa iyong pagmamanok. Anyway, sir, ikaw ba mismo, gumagawa ka ba ng sariling feeds mo para sa iyong mga manok? Yes, ma'am. Dati po, nakagawa na din po ako. Yun nga, Okay. ano po talaga, may kumbaga, may mixing ako, may ilang kilo ba. At, isa po dyan, yung ating nagawa ko po dati na, kumbaga, sa isang sakong feeds. Kumbaga, nasa nakabili ako ng 40 kilos po na mais, pinagiling ko po. Halo din po ako ng soya meal, copra meal, at yung ating eggshell po na pinagiling po natin. Yan po, inhalo-halo ko po at yung nga, hindi po talaga na makumpleto po yan kung walang King's Beta Plus. So sa mga din po, mga kaibigan din po natin na gustong makuha yung ating mixing din po, meron din po yan sa ating YouTube at saka Facebook. Hindi po, maganda din naman po ma'am, malakas kumain at talagang naubos po nila. Walang pili, basta may may halo po tayo, nagbibigay din po kasi gana yung ating King's Beta Plus sa ating mga alaga, kaya hindi masasayang yung ating ginawang feeds. Parang, sir, no, kahit anong feeds man ang ginamit mo, mapa-essential man, or commercial feeds, or sarili mong gawa, basta meron po siyang King's Vita Plus, iba po talaga ang dating ng Yes po, feeds ma'am. ninyo. Oo. Iba talaga ang, kumbaga, epekto at benepisyo na maibibigay nito sa inyong mga alagang hayop. 'Di ba? Yes, ma'am. Confirmed. Tama, Approved. ma'am. Kahit nga maulan yung panahon, ma'am, nangingitlog pa rin. Kumpara po sa mga walang talaga maintenance na nilalagay na talagang mahina po talaga. Babagsak po talaga. O pag may maintenance po tayo, ay at least continue yung kanilang pangingitlog. Kasi nabanggit din sa atin ni Sir ni Polomolok Native Chicken na based sa kanyang may experiences na so 100, ito lamang po yung feed supplement na 100 na may 100 grams, pero sa 100 grams ay tsak na makakatipid ka in a way na maraming gamitan pwede. Pang volume yung gamitan ng King's Vita Plus. So, 'di ba, yung iba nga is ginagamit nila yung isang box, yung isang pack ng King's Vita Plus, so 100 grams, pwede na ihalo sa isang sako ng feeds. Yes So, po, ma'am. Yun yung ginagawa ko po. Malaking tulong na yun. Pero yung iba na, gaya ng iba dyan na hindi tinitipid kasi alam nila na yung magandang epekto talaga ng King's Vita Plus, ay mas marami pa, more than one box yung hinahalo Yes, nila. ma'am. Oo, 'di ba sir? Wala naman talagang overdose si King's Walang Vita overdose, ma'am. Plus. Kaya kung sa tingin nyo na kaya nyo pong damihan, ay walang problema po yan. Tsaka kada pakain, ibigay talaga para makikita niyo talaga ang, kumbaga, anong tawag niyan kung sa Bisaya, pakalahian ba? Yeah, di Mas ba? iba po talaga yung performance, Oo. ma'am. Kumbaga, yung resulta. Meron po talaga Correct. resulta. Sa loob lamang yan ng 10 days, observe ninyo na straight yung bigyan ng King's Vita Plus every meal nila from sa morning or kung 3 times
a day silang kumakain, ibigay nyo sa kanila yung King's Vita Plus na ihalo doon sa kanilang pagkain or pwede sa tubig. Sa loob ng 10 days, makikita ninyo yung kakaibang resulta, kakaibang performance. Ang yung bigat, ang laki ng inyong mga alagang baboy. So, hindi lang sa alagang baboy, sa manok, baka, kambing, ano pa dyan, mga pugo, itik, lahat ng klaseng hayop, pwede po ang ating #1 animal feed supplement, ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ayan. Sir, meron akong other question. Sa mga inahin po, yung mga patuka nila, meron bang specialized patuka for them? Yung para lang talaga sila, yung hindi siya same doon sa mga iba mong manok. Meron ka bang ginagawa na ibang Feeds, kumbaga, para sa ibang kanila. feeds or ibang recipes sa mga inahin bukod doon sa mga normal lang na mga manok, yung mga for meat type or for ano din. Yung sa atin po kasi dito, ma'am, lahatan na kasi yung akin dito. Basta kahit anong feeds na gamit ko, basta may halo lang po na King's Vita Plus, walang problema po yan, ma'am. So, papabili man ako ng isang brand o yung ibang brand, basta may halo ako dyan, walang problema, ma'am. Maganda naman po performance ng ating mga alaga. Kaya, kumbaga, walang pili yung ating manok sa pagkain nila. Walang inaatrasan, basta kain. Kinakain po talaga nila, ma'am. Yun po yung ating gamit po dito, ma'am. Oo, 'di ba? So kahit anong patuka pa yan, basta gawin niyo talagang partner si King's Vita Plus. Oh, Di yes, ba? ma'am. Kahit nga Oo. naman yung ating na-try ko din yung tahop, yung corn bran. Corn brand. Walang ano lang talaga, walang halo na feeds. Kumbaga corn bran at saka ano lang yung gamit natin, halo na King's Vita Plus. Kain pa rin ng kain, ma'am. Walang pili po talaga. Parang iba po talaga na may halo na King's Vita Plus, ma'am. Magana po talaga silang kumain. At yung itlog nila talagang maganda. Maganda. Marami ding napoproduce, 'di ba, ng mga itlog yung ating mga manok. Dahil yan sa tulong, of course, ng King's Vita Plus. O, 'di ba? And, meron ding testimonial, Sir Rian, na ang mabango si King's Vita Plus. Yes, ma'am. Kaya- Mabango, ma'am. Oo, para siyang, ano ba, parang something na merong pulburon siya na mabango. Matatakam ka. Kaya nga, napapagana ng King's Vita Plus yung inyong mga alagang baboy, manok. Kasi nga, yung bango ng powder is na-incorporate doon sa kanilang feeds. So yun, magana ang kanilang pagkain. Kaya mabilis silang lumaki at bumigat kasi nga, merong King's Vita Plus sa kanilang pagkain. At dahil na din yan, of course, sa mga vitamins and minerals na nakukuha nila doon sa ating King's Vita Plus. So, ayan, di ba? Sir, dyan sa iyong, sa iyong manukan, ilan lahat yung mga inahing manok mo? Sa ngayon, ma'am, meron po tayong nasa 23 ata. Pero yung mga 23. yung mga nangingitlog po ngayon ay nasa 17. So, sa ngayon, yung collection po natin sa itlog, minimum po tayo na nasa 12 po a day. So, 12 minimum eggs yan, a ma'am. day. 12 to 15 eggs a day. So, napakalaki na po yan, ma'am, na tulong pag ganun po ang resulta po ng ating King's Vita Plus na hinahalo po natin sa pagkain po nila. Imagine niyo po pag nakakolekta ka ng ganun kadami. So, malaking na yan, dagdag kita sa ating manukan. Sir, if dati, sir, na hindi ka pa nag-try na gumamit sa King's Vita Plus, yung 15, for example, 12 to 15 eggs mo, sir, na a day, ilan lang dati? Nasa Hindi ka pa ma'am, nag-king. pinakamataas, nasa 9. Yung range niya, nasa 7 to 9 na po talaga. Iba po talaga, ma'am. So, napakalayo po ng diferensya. Napakaganda po ng resulta po talaga pag gumamit po tayo. Oo, 'di ba? Biruin mo, aabot ka ng nasa 15 mahigit or at least 15 eggs per day if ever kung kayo ay gumagamit ng King's Vita Plus sa inyong mga alagang manok, o 'di ba? So, Happy nga tayo, mami, na ganun kadami kasi at least marami tayong mapapapisa. Correct. Sir, sabi mo 23, 17 lang yung nangitlog. Anong nangyari sa 5? Bali, ani, ma'am. Anim, oo. Kinokondisyon ko pa, ma'am. Ma'am. Bobo sa mata. Kinokondisyon ko pa yung
Oo. Ani ma'am. Yun nga, bago ko po ilagay po sa isang kulungan, dapat ano talaga, nakapurga na po yan. Yung ating tanda niya, binibigyan ko din po yan ng ating intensive premium po pang dagdag po na maging ano yung ating tandang. Maging fertile, maganda yung Fertile similya. talaga, maganda din po. At yun, hindi pa natin sinisimulan pag breeding. Condition muna. After a week na, Wow. pwede na natin yan. Kumbaga, pwede na silang i-breeding na natin para Breeding na. makapag-start na po tayo ng collection po sa itlog. So, 5 sila ngayon na under condition, kinondisyon mo, sir. 5 sila ngayon. So, nakaseparate yung 5. Nakaseparate po talaga sila, ma'am. Nakaseparate sila para at least man lang hindi din po sila makastahan din po ng mga tandang natin sa labas na hindi pa natin nakukondisyon. Correct. Oo. Kinumpute ko talaga, sir, yung pwede mong abutin na itlog in a month. Kaya mong makaproduce ng 400 to Tama, 450 eggs. Tama, Diba? ma'am. Yan yung Sa 17. Oo. Yes, ma'am. Dami na nun, Madami na yan, ma'am. Madami na yan. Kahit man lang makapagpapisa kanya ng 300, ma'am, minimum. May 30 mil ka na, ma'am, isang buwan o 21 days pa lang. Wala na. Sigurado Wala na. na. Oo, magmanok na tayo. Tapusin na natin ito. Magmanok. Pero ipayo lang natin din sa ating mga nagbabalak dyan na magmanukan. Of course, maging ready kayo. Maging handa kayo. Wag yung isipin agad na, ay, ngayong katapusan ng buwan, may 30,000 na ako. Hindi siguro ganun, di ba? Yes, ma'am. Anong dapat na mindset dyan, Sir Rian? Anong dapat na mindset dyan? Unahin ba nila yung resulta, yung kita, kaysa doon sa pag-aalaga? Lang mga ganun, di ba? Anong dapat maipapayo mo na mindset sa ating mga chicken breeders dyan? Dapat pa ganun po talaga, ma'am, ay tayo, advance po tayo mag-isip. Market na po natin 1 week before yung ating mga sisiw. O ganun po ako dito na 1 week before, wala na, nagpo-post na po tayo sa social media platform, yung mga group page. Kahit ngayon, nakikita ko nga ay halos sold out yung mga post po ng ating mga kaibigan. May mga, ako din kasi mismo, bumibili din po ng sisiw kasi kulang po tayo. Yan, pag nahuli lang po tayo ng ilang oras po sa kanilang post, wala na. Meron na pong nagmamayari. So, yun yung problema natin kasi short talaga tayo ngayon, ma'am. Sold out ka ngayon? Short na short talaga, ma'am. Kulang na kulang, ma'am. So, meaning, hinihintay mo ba yung mga inahin mong mangitlog? Yes, ma'am. May mga, tayo, subscribers, mga followers, o yung mga nirekomenda din po ng nakabili po sa atin na pumunta dito, mabigla ka na lang, mag-iwan ng pera, kahit wala pang sisiw, kahit isang buwan pa o sa susunod na buwan pa nila kukunin. O willing sila maghintay kasi shortage po talaga yung mga sisiw ngayon sa ating mga kaibigan. So yung mga napuntahan ko po na mga breeders din po, wala din po silang sisiw. Okay. So ngayon, parang meron ka pang hinahabol na order, right? Meron kang hinahabol. Meron pa, ma'am. Ngayon. Kulang pa, ma'am. May mga 200, 300 pa ako na sisiw na kulang. Hala. Masakit na ulo ko, ma'am, kung saan ako kukuha. Kasi, yun. Sa Bisaya pa, sir ba? Nga nung ni-inter. Oo, gani, ma'am. Kung saan na ako kumukuha ng fertilized eggs o makabili. Kung wala mabili, sisig, bibili ko, ma'am. Parang kailangan mo ng dagdag connection ng mga sir, ng mga nagmanukan dyan para makatulong sa'yo. Oo, diba? Yan ang kinagaganda lang ngayon sa panahon ito kasi meron tayong social media. Yes, diba? ma'am. Kung ikumpara natin yung ganitong klaseng problema na walang social media, so mag-ano ka talaga, sir, no? Mahirapan talaga, ma'am. Oo, kumbaga mag-field ka talaga, pupunta ka talaga sa mga manukan, ikaw mismo personal. Gagala ka talaga. Mahirap talaga, ma'am, mahirap. Oo. Kumpara ngayon na merong social media, mag-ano ka lang. Madali na lang mag-market, kumbaga, madali magtanong, madali na lang mag-communicate. Oo, lalong-lalo na nasa
may ano na nga yung subscribers natin ngayon, I mean yung followers natin, sir, sa Facebook? Mga nasa 71,000 ata, ma'am. 75? 71, ma'am, 71. Ay, okay. Oh. Lalo na kung meron kayong 71,000 followers. Tapos magtatanong ka, saan dito pwedeng makabili ng sisiw? Oh, I'm sure meron talaga yung sasagot, 'di ba? Yes, So ma'am. parang Madami talaga. so, meaning, sir, ang trend ngayon, pag first quarter of the year, meron talagang maghahanap ng mga sisiw. Yes, ma'am. Right? 'Di ba? Yes po, ma'am. Oo. Meron talaga. Meron talaga. Kasi ito na yung start nila, kumbaga for, ano sir, no, yung mag-isip sila ng another or panibago nilang pangkabuhayan. Yan, like alaga sila ng manok, mag-alaga sila ng mga sisiw, like mga ganun. Lalong-lalo na kung avid fan kayo, avid follower kayo ni na Manok Tambayan at Pulumulok Native Chicken, I'm sure maiinggan nyo talaga kayo sa pagmamanok. Yes, ma'am. Yan yung ano talaga, ma'am, maganda ngayon na negosyo talaga. So, yun nga, kulang-kulang yung ating stocks ngayon. So, happy din po yung ating mga kaibigan din po na nag-aalaga kasi iba-iba din po yung kita nila. Oo. Parang ano din yun, actually sir, yun talaga yung dream ko. Dream ko talaga na meron akong ganyan na klase na farm. Iniisip ko pa ngayon sir kung saan siya, kung sino ang magbabantay kasi andito ako sa city eh. Mahirap, parang once a week na lang ako makakauwi sa province namin. So if ever ganun, kailangan din talaga ng mapagkakatiwalaan na Tama, ma'am. oo, kumbaga caretaker talaga doon sa area. Kung ako, okay lang sa akin. Kaso mag-give up ko. Wala na si Claratita sa Agrisenso. Kasi nagmanok na. Diba? So, yun yung talaga yung iniisip ko ngayon, sir, kasi sino yung mapagkakatiwalaan ko na pwedeng mag-alaga ng aking future mga manok. 'Di ba? Kung mga tips lang din naman, manonood ako ng Agrisenso. Magtatanong ako kina Manok Tambayan at Pulumulok Native Chicken. I'm sure magiging equipped na ako sa aking pagsimula or pag-start sa sa pagmamanok. Tama di ba, ma'am. sir? At hindi din po kailangan ng malaking area, ma'am, kasi yung ating area, ma'am, nasa 150 lang po yung ating area pero kaya mag-produce po nito ng nasa 400 na sisiw. So, yan yung diba? maganda. Oh, So, diba? basta lang, mag-utilize lang natin lahat yung ating area. May kulungan ng manok, sisiw, mga malalaki, may pabay. So, yan lang. Solve na yung manukan mo. So, no. Diba nakaka-inspire sa mga ganun? Hindi rin kailangan na malaking puhunan. Kung gusto nyo magsimula agad, step by step lang. Hindi naman siguro biglaan, sir, di ba? As long as makaka-start ka lang, makakapag-start ka lang. Oh, di ba? So, okay na yon. Basta wag lang mag-give up. O, di ba? So, ayan. Yes, ma'am. So, I think wala na sigurong mga tanong mula sa ating ito ba ibang tanong ba ito? Hindi na. Tapos na ito nasagot na ito ni Manok Tambayan kanina. So, shout out na lang natin yung mga nanonood na nag sa atin ngayon, nag-chat sa ating comment section box. Hello to Chelsea Dayan Silarillos. Good afternoon sa tanan. Ganun din si Gabriel Bajang. Ay, hello sir Manok Tambayan. Just tuned in po. And sir, si Demio Amor Agustin. Mainit Zamboanga. Mainit-init na hapon from Zamboanga City. Mainit ba dyan sa Zamboanga? Uy, merong magandang palamig dyan sa Zamboanga. Alam mo ba yun, sir? Hindi, ma'am. Saan pala yung Zamboanga, ma'am? Saan ka dadaan yan? Sa sa Davao? Malayo na ako sa Davao. Mas dyan sa inyo, pa-Cotabato yan siya, sir. Cotabato pala yan. Pwede kang dadaan sa Cotabato via Parang. Pwede kang dadaan sa North Cotabato via Parang, Maguindanao. Pwede yan. Dyan, daanan mo, papuntang Pagadian. Yan. Dyan pala yan, ma'am. Di ako, kasi kabisado yan. Dyan banda yung Zamboanga. Area, oo. From Pagadian City, like 5 hours pa ata papunta sa Zamboanga City. Hindi ako sure, 5 hours to 6 hours. Kasi nasa yan siya, sir, Kung nakaharap ka sa mapa, like mapa ito, nasa left side, left side siya. Na siya, left side na siya ng ating, left side na siya na part ng Mindanao. Western.
part. Ah, Nasa western side. Parang kadugtungan niya yung ano sir, yung hulo-hulo-sulo, hulo, mga ganun ma'am, tawi-tawi. Mm. Ah, Yes. Dyan na okay. yan Malayo-layo siya. din pala ma'am. Correct. Pero maraming mga nag-aalaga dyan ng hayop, sir, kasi it's a rural, Tama ma'am. sa Zamboanga City, kasi city, maganda talaga ang city ng Zamboanga. Maraming mga barter dyan. Yung mga goods nila dyan, sir, mula sa Malaysia. Malaysia. Malaysia ba or Okay. Indonesia? I think Malaysia. Di Mas ako malapit parang ata Malaysia. Malaysia ma'am. No? Oo. Mm-mm. Yung mga goods nila, yung mga pagkain nila dyan, yung mga snacks, from Malaysia yan siya, dinadaan nila dyan sa Hulu, dyan sa may Tawi-Tawi, papuntang Zamboanga. Kaya marami din silang mga goods dyan, at saka maganda yung mga malong. Oh, 'di ba? Diyan yung mga authentic malong dyan sa Zamboanga. Oh, 'di ba? Sarap. Ang ganda ng lugar ng Zamboanga. Nakapunta ka na pala dyan ma'am? Oo, nakapunta na ako, sir. Matagal na rin 'yun. I Okay. think mga nasa 8 years ago na siguro kasi during that time ay sumama ako sa grupo ng mga taga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR kasi bumisita kami sa area ng Zamboanga para kumbaga nakalimutan ko kung mag-close season ba or opening season na ng pagpangunguha ng tamban, sir. Yung ginagamit na sa sardinas. Dyan pala kinukuha ma'am, no? Dyan pala marami Yes. tamban ma'am. Yes, correct, correct. Oo. Kaya nga madaming dyan, sir. Sardine capital. Parang ang Zamboanga City ang sardine capital of the Philippines. Kasi dyan Kaya lahat yung pala. mga canning, yung mga sardinas, yung mga brands ngayon ng sardinas, andyan lahat. May mga factories yun sila dyan sa Zamboanga City. So, sinasabi nila na it's the sardine capital of the Philippines sa Zamboanga City. Maraming mga tamban talaga dyan, sir, na kinukuha. So, marami. Ang masagana yung yamang dagat dyan sa Zamboanga. O, diba? Maganda pala pasyalan ma'am. Oo, Baka balang araw. kaya mo yan. Ang dami mo mga followers dyan. Ang dami mo mga subscribers dyan. I'm sure maraming makakakilala sa iyo dyan, sir. Diba? Marami nga nagko-comment ma'am, taga Zamboanga. Oo, 'di ba? So, 'yan. Maganda. Sir, kung may time ka, magpasyal ka na doon, 'di ba? I'm sure Balang araw makaka-budget ma'am, ka balang niyan. araw. Lagay natin Correct. sa listahan. Opo, ayan. So, I think wala na siguro tayong mga tanong sa ating mga viewers, sa ating mga listeners, sa ating Kings Radio. Sir, Manok Tambayan, meron ka bang mga message or any announcement na kailangang abangan ng ating mga viewers ngayon dito sa AgriSenso? Yan, sa mga nakikinig po at mga nanonood po ngayon, maraming salamat po. At yun nga, kung kayo po ay mapadaan sa ating channel po, Manok Tambayan, sa ating Facebook page at saka YouTube channel, sana i-consider nyo po na i-follow at i-subscribe yung ating channel. At abangan nyo na din po yung ating pamahagi. Kung hindi man ako makapagbigay po ng sisiw, ay baka cash yung ating ipapamahagi po. Lalo na po sa mga hindi po o malayo po sa Jansan na hindi natin maibigay yung sisiw. Cash na lang po. Kaya hintay lang po kayo. Dito tayo sa AgriSenso po mamimigay. I-post ko lang po sa ating Facebook page. So yan po, hintayin niyo po. Ayan. So, I think maraming salamat po, Manok Tambayan, sa iyong oras ngayong araw na ito. Naway nabusog namin kayo sa aming mga kwentuhan ni Manok Tambayan for today. So, ayan, wag po muna kayong umalis ha. Standby po muna kayo kasi ibibigay sa atin ngayon later on ni Inday Badyang ang kanyang Agri Balita. Thank you so much, Sir Manok Tambayan. Salamat! Tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang
ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok pula, siguradong ubra, kumpletong bitamina, tsak panalo ka. Plus Power Stag Premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso, panalo na tayo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo. Hello everyone! A beautiful Thursday po sa ating lahat. And I'm here, yeah. It's over the rainbow thing na naman. It's because may mga urgent things na kailangang i-accomplish. But anyway, earlier, you were able to listen kung ano po yung mga tips na naman po natin courtesy of Manok Tambayan, di ba? So naway, marami kayong napulot na mga aral, mga good tips. And of course, kung may mga tanong man kayo, ayun, naway, nasagot po niya ng bongga o naklaro po ang mga lahat ng bagay para sa inyo. Anyway, sa ating agri-balita po ngayon, ayan, ito with regards po siya sa ASF. Still, andyan pa rin po ang threat ng ASF. If I can remember, may balita tayo the other day na yung mga baboy mula sa Negros na nakapasok ng Cebu ay nag-positive ng tawag nito sa ASF. So with that one, bawal munang pumasok yung mga pork products and byproducts nila doon po sa probinsya ng Cebu, in which somehow nakakatakot. It's still, it was been declared, nagtawag nito, ilang taon na ba nating hinaharap, ayan, yung problema ng ASF. This one actually is a good news, sana good news or isang panawagan para maitawid na natin ang issue ng ASF. Kung saan, ang pagpalit o pagbili ng mga bakuna kontra ASF ay pinanawagan po ng isang kongresista. Ayan, may mga bakuna na against of it, but right now, we don't have here yet dito sa Pilipinas. So, ang may mga official tayong nanawagan na sana'y mag-purchase na ang gobyerno para makatulong naman tayo sa ating mga hog raisers. Anyway, hiniling ni Agri Party List Representative Wilbert Le sa pamahalaan na bigyang prioridad ang pagbili ng bakuna kontra African Swine Fever or ASF. Ayon sa mambabatas, ngayong inaasahang magiging available na ang bakuna kontra ASF, ay dapat umanong umaksyon agad ang pamahalaan para makakuha ng supply at maipamahagi sa ating mga stakeholder sa lalong madaling panahon. Paalala rin ni Lee na nanatili pa rin ang banta ng ASF sa local hog producers mula nang tumama ito noong 2018. Just imagine we're now on the 2023, so ilang taon na yun, diba? Dagdag pa nito na kung hindi mapoprotektahan ang mga baboy mula sa sakit, ay magkukulang ang supply at tataas ang presyo ng karning baboy. Mula nang tumama ang ASF sa Pilipinas noong September 2019 hanggang June 2021 ay bumaba ang populasyon ng baboy sa bansa ng kalahati o mula sa 13 million ay naging 6.6 million na lang. Ay, how sad. Sa kasalukuyan, nagsasagawa na ng safety at efficacy trials para sa AVAC-ASF live vaccine na gawa ng Vietnam sa may 4 na hog farms sa bansa. Inaasahan na matatapos ito sa buwan ng Abril. So may mga test trials na for it. May 4 na lugar sa Pilipinas na sinusubukan na ang nasabing tawag nito vaccine against ASF. Sana maging successful, maging maganda ang kanyang resulta, of course, para happy na rin po yung mga hog raisers natin na sobrang naapektuhan talaga ng ASF. Just take note, 2019 pa yon, nagdeklara na nga actually ng state of calamity ang government with regard sa pagtama ng ASF sa ating bansa. And up to now, andun pa rin talaga ang threat. Merong ngang graph na na-share. The graph is for Cebu alone. So you can see na
Though isa na lang yung high-risk area nila, marami na yung mga naka-recover, but still, hindi pa rin dapat magkampante. Ika nga, sabi nga nila, dapat you have to coordinate with your LGUs, with your barangay, especially if you want to, especially kung nasa lugar ka na may kaso ng ASF. Kasi hindi ka agad pwedeng mag-alaga ng baboy right after the infection. It will take time pa para sa cleansing, totally mawala yung mga virus and all. So, just hope that this certain vaccine, pag naging okay or positive siya while they're doing their trial, sana mag-purchase agad, mag-set aside ng budget. The budget is okay, kaya na yan lang pag-usapan, but then if ever man na may budget that bibili and all, of course, sana maipamahagi talaga siya equally to those hog raisers o yung mga talagang nangangailangan ng nasabing bakuna para naman po we can somehow recover from the ASF scare. At the same time, makabangon na rin po tayo sa nasabing issue because it's been a while already. Isa yan sa mga rason kung bakit sobrang mahal ng baboy this time, sobrang mahal ng kilo, nagkukulang ang supply because of the issue ng ASF. Ayan, looking forward for that positive feedback on that matter. At yan po ang ating Agri-Balita ngayong hapon, mga friends. Bukas po ulit, abangan nyo kami, of course, another set of good news and tips na naman po para sa inyong lahat. Thank salamat! Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, ulang sa vitamins. God, ganun po talaga. Basta live tayo, marami po tayong magaganap ng mga milagro. Ayan. Oy, thank you so much, Inday Badyang, ha. Nalito kami kung ano ba yung ipagpalit. Hindi pala ipagpalit yon, ibilhin pala na bakuna kontra ASF ay panawagan ng isang kongresista. So, I hope meron na ba ang bakuna? So, I hope kung meron talaga, ay magandang, malaking tulong po yan sa ating mga backyard racers, sa ating mga hog racers, kumbaga. So anyway, ayan po, maraming salamat po sa inyong patuloy po na pagsubaybay sa ating mga programa, sa ating episodes po dito sa AgriSenso. I hope na meron po kayong mga natutunan sa ating mga episodes na ibinahagi po sa ating programa. And sa lahat po ng mga nagtatanong kung saan po mabibili ang ating mga produktong King's Vita Plus, Animal Feed Supplement, Panamox, Intenso Products, Worms to Go, available po yan sa mga Agravet stores. Pero if ever hindi po yan siya available dahil out of stock, pwede naman din po kayong mag-order via online. Okay? Pwede po kayong mag-message dito sa ating King's Radio hotline or message po na Facebook page. Marami po kaming Facebook page na pwede niyo kayo mag-inquire. Feed supplement, JNT Express or nasaan ako? Parang nag-stop ako. Hello, kuya? Andiyan pa ba ako? Ayan, parang andito pa ako. Oo, andito pa ako. Ayan. So, pwede po kayong mag-message via Facebook page, King's Vita Plus, or pwede rin po kayong mag-order via Shopee. Hanapin nyo lamang po ang KBM Agravet Lines. At pwede pong, and of course, COD pala yan siya. COD yan siya dyan sa Shopee via JNT Express or GoGo Express. So, saan pa kayo? Saan pa kayo? Mag-order na kayo ng ating produktong King's Vita Plus, Panamox, Intenso Products, at saka Worms to Go. So, ayan, nagtapos. Ano yan, nag-graduate. At dito po natapos ang ating magandang session, magandang episode, magandang segment and all for today's video. Maraming salamat po, Manok Tambayan, sa inyong oras kanina, sa mga na-miss po ang ating segment, ang ating episode ngayon.
replay nyo lamang po, hanapin nyo lamang po ang ating video ngayon sa ating Facebook page sa AgriSense sa Agrikultura at later on po ay marireplay tayo sa Regional News Group or RNG Luzon. Ayan, bukas po ulit, ito po ang inyong lingkod, Clara Tita. I think wala ngayon si DJ Maxine, but ewan ko kung sino ang uupo ngayon, si DJ. Sino si DJ? Ano pangalan ni DJ? Kuya Don. Si Kuya Don pala. Hindi ako, hindi na ako. Ayoko na. Si Kuya Don ha, kasama po ninyo ngayon si Kuya Don. Wala po si DJ Maxine ngayon. Si Kuya Don po after AgriSense, so kasama niyo po si Kuya Don para sa ating King's Afternoon Delight at hataw na King's Afternoon. Ayan, maraming salamat po. Bukas po ulit. Dito po sa nag-iisang programa para sa mga magsasaka at sa ating agrikultura. Wala nang iba pa. AgriSenso sa agrikultura, aasenso ka. God bless everyone. God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet, og Panamox Forte, og sa Intenso Premium, Intenso Power Stag, o Intenso Plus.